was so delightful. Since we'd no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Dancing on a summer day, kissing in the pouring rain. Diba? Bongga, sobrang laki ng bukay ko. Ayan, may Instax spin. It's been a long, long time. Won't you please be my honey? Let me prove to you. Hi guys! Meron pa! O, diba? Today is my birthday. Pa nagbablog ako. Happy birthday to me! And, ayan, nag-lipstick na lang ako kasi tamad talaga ako mag-ayos. Naka-hair extension pala ako, guys. Ayan, kung gusto niyo nito, punta lang kayo sa aking TikTok account. Meron dong link. So, ngayon, kakain na kami ni Mama at Papa sa SM. As in, ngayon yung birthday ko, guys. Today is the day, November 21. Ito talaga yung birthday ko. Pero, mas gusto ko kasi na kumain na lang kami tatlo. Pero, yung mga friends ko, ang kukulit. Sabi, gaganap daw kami, ganyan. So, much appreciated. Thank you guys so much sa lahat ng bumati sa akin. Family, friends, relatives, maraming salamat. Na-appreciate ko po yung lahat. And, mamaya na tayo magchikahan kasi intro na naman ang haba-haba na. So, alis ko na kami. Bye! Bye po kayo ako. Hulaan niyo kung kanino galing. So, alis na muna ako, guys. Mamaya na tayo magchika. Diba? Bongga, sobrang laki ng bukay ko na to. As in. Thank you so much na nagbigay. Sobrang ganda, ma. Super. Close the door. Super like. Super like. Ang ganda sana all. Thank you so much. Thank you for giving me a flower. Ano daw? So guys, ayan, on the way na kami. Grabe, hindi talaga ako sanay ng naka-red lipstick ba to? Lang, so ko lip tint. Pero ayun, thank you so much sa pabulaklak ni Mayor. Ayan si Mama. Ay, against the light. Ayan na, tuwan-tuwa si Mama kasi super ganda. And si Papa pala kasama. Dati guys, pag nag-birthday ako, gusto ko marami akong mga friends sa bahay, ganyan, ganun yung trip ko dati. Kaso, pag pag na-enjoy ko na dati yung lagi kong ganun. Ngayon, mas gusto ko na lang yung konting yung tao, ganun. Ayoko na masyadong madaming ganap. Feeling ko tumatanda na talaga ako kasi ganun na yung gusto kong trip. Tapos, ay taray nung tricycle na kami. So, ayun guys, sa SM lang kami. Dadaan pala kami sa Mi Alberta kasi pinapadaan ako doon nila Ate Tin. Babatiin lang. Gusto talaga nila Ate Tin sila pumunta sa bahay. Sabi ko, wala akong mapapakain sa inyo. Wala akong ganap talaga. Aalis kami, sabi nila. Hindi, oo, kasi ayaw ko. Pero si Papa, gusto niya talaga maghanda for me. Maghahanda. Sabi ko, ayoko talaga, hindi na. Ewan ko kung may nakaka-relate sa akin. Tapos, ayun, sabi nila Ate Tin, pupunta sila sa bahay. May dumating silang client. Sabi, kung daan ka na lang. Tapos sabi, promise dadaan ka. Dadaan tayo ngayon dahil malakas sa akin ng Mi Alberta. So, ayun guys, ang daldal ko talaga. Hindi ko pa alam kung saan kami kakain. Bahala na mamaya. Guys, andito na kami sa Mi Alberta. Ayan ang Mi Alberta. Tapos, saglit lang ako dito. Talagang dadaan lang. Dadaan lang. Pasabog to babatiin daw ako. Titin! Happy birthday, Thank you! Thank you, ate. Sexy mo naman. Sexy mo naman. May party ka? Wala akong Ganda mo? Kakain lang kami sa labas. Si Ate Miles. Ayan. Ate Miles, no? So, guys. Ito na yun. Nag-vlog ako kasi birthday ko today. So, may birthday vlog ako. So, ayun lang guys. Dumaan lang ako dito kasi along the way naman. Papunta sa Happy birthday. SM. Mag-SM lang kami nila, Ma. Oo, ano ka ba? Okay. Thank you, Gusto ate. kita makita. Thank you so much. Nasaan si Miles Ocampo? Naglinis yata. Miles! Bye-bye. Dumaan lang Birthday ako. ka lang. Anong tayo? Ayun lang talaga yung pagdaan ko, guys. Yung Happy birthday to you! Hey! Sweet naman! Hello, thank you! Bakit birthday? Kaya pala! Hindi ko... Hoy, nakita sa vlog! Natatakpan ko lang yung doka! Thank you! Bakit? Thank you, ate! Thank you, Mas! Bablow ko. Lagay natin dito. Sige, bang. Wish ko muna. Wish ka na. Wish ka na. Wish mo, magkajawa ka na. Thank you! Thank you! Happy
Happy birthday, be. Kaya pala pinipilit niya ako dumaan. Pakik kami. Thank you. Thank you. Thank you. Mag-picture tayo dito. Grabe, may pagka-sweet pala tong mga to. Grabe. Thank you. Morning, I don't know what to do. I'm just lying in bed and I'm thinking about you. Girl, you treat me wrong, maybe I did too. I wish we hold it on and we pulled it true. It's another. Thank you so much for everything, Mi Alberta. I love you, Mi Alberta family. Thank you, ate. Happy birthday. Thank you, bakla. Oy, I love you all. Thank you. Ayun lang sila, mama, guys. Inatin lang namin ito yun. Ingatan. So, papa dun sa guard. So, ngayon, pagtapos namin sa Mi Alberta, si Dap parang lagpas lipstick ko. Mamaya natin ayusin. Ayan! Si Dap Mano, ayun yung si Kuya Guard. Sabi niya, be, punta ka sa guardhouse. Thank you, Daphne! Ah, thank you, Kuya! Salamat po! Salamat! Mga kailan kaya kay Tito anak ko. Thank you, Kuya! Yay! Daphne, nag-abala ka pa! Thank you, be! I love you! Thank you so much, be! Thank you, I love you! Guys, nandito kami sa... Ano, ang galing ngayon ko lang naalaman. Pwede pala walang face mask. Sabi kasi ni Papa, pwede walang face mask. Tapos optional na pala. Kala ko kasi hindi yun legit. Kaya wala na siya. Huwag na rin kaya ako mag-mask. Thank you so much sa mga nagbigay ng cake. Hindi ko talaga ina-expect. Wala na talaga ako expectation. Kasi ito lang, kakain lang kami tatlo. Sa lahat ng greetings niya, thank you very much. Na-appreciate ko. Even the smallest, na-appreciate ko. Thank you! Ayan po sila. Si Papa dala yung flowers. Si Mama, ito yung cake na bigay ng Mi Alberta tsaka ni Dap. Ano ba? Guys, betuloy. Papunta ako sa bibili ako ng film ng Instax. Regalo to sa akin ni GK. Yung nasa US ko na tropa, sobrang solid, sobrang bait. Nag-send siya sa Gcash, parang tanga. Thank you so much, GK Che. I miss you. So, ayun, kailangan natin to bilhin. Bilang ko daw ng madaming film kasi actually 2 years ko na tong di nabubuksan. So, let's see kung gagana pa siya. So, ayun. Iniwan ko na dun sila mama. Nasa waiting kasi 5 PM pa yung start nung buffet for dinner, early dinner. So, dito muna ako, guys. Dito na ako, guys, sa butulan. Sana ayos pa to. Guys, gutom na ako. As in, 5 PM pa kasi yung start yung open. Kasi nagka-cut off kasi every after lunch. Hungry na ako, guys. By the way, guys, may kasama pala kaming dalawa. Yung pinsan ni Mama, Tito at Tita ko. Kasi hindi, dapat talaga kami tatlo lang, diba? Kaso tumawag sila na pupunta sa bahay. Siyempre, in-invite na lang namin. Hindi na lang. So, nakapasok na kami, guys. Yan si Mama at Papa. Ang laki talaga ng bukay na yan. Sobrang nakakatuwa. So, sasama ko kayo. Tignan natin ang menu. Ayan, puro food lang naman. Ano, usual na buffet. Doon pa sa dulo. Papa! Okay, favorite part. Dito tayo sa mga pang-samgyup. So guys, ito na yung batch 1 namin. Ayan, thank you Lord for the food. Ang saya. Okay lang ba kayo dyan, guys? Ay, ang tagal po. Ma, Papa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
So guys, kanina pa pala kami nakauwi. Hindi na ako nakapag-vlog. Pero ayun, nakapambahay na ako. Thank you so much, Light. May palalamove siya. So let's open kung anong regalo sa atin ni Light. Eksena talaga. Kaya pala nag-chat kay mama at papa kung makauwi na kami. Pero ayun, after nito, pupunta lang ako kila Jure. Tropa din namin ni Light. Pero ayun, thank you, Belle. Light, I love you. Open natin. Grabe naman ang pa-tape ng person. Bakit naman tape na? Tape ayaw ipasilip. So, let's open. Sorry guys sa itsura ko. Ala, ang negra ko lalo dito. Do negra naman talaga. Wait lang. Block beauty. Charot. Open natin. Ala, parang tanga si Light. Thank you! I love you so much! What's that? Meron chocolate. Ayan, lapit ako dito. Meron siyang chocolate. Tapos may picture namin dalawa. Sobrang sweet mo, be. I love you! Meron yan. Ano to? Ay, wow! Tapos, ano to? Ah, may pictures din namin dalawa. Ayan, oh. Ay, makeup. Maybelline. Baka Maybelline yan. Ay, baka tropa ko yan. Ano, endorser ng Maybelline. Tapos, meron ito. Tapos, makeup din. Thank you so much, be. Grabe, naiyak ko sa itsura ko. Tapos, makeup din. Wala! Binilan niya ako sa Shein. Tapos may letter. Grabe ka-sweet ni Lloyd. Thank you so much, be. Kahit black and white. Thank you. I love you so much. Tapos may damit. Ay, Kai! Ang cute! Ay, ang cute! Thank you, be. I love you. Thank you so much, Lloyd. Thank you. Grabe. Ito yung mga gift niya. Para ko talaga siyang boyfriend. Kaya tumagal ako, guys, ng 1 year na walang, noon. Kasi siya talaga yung pinaka-boyfriend ko sila. Napagkamalan kami dati ni Light na magjowa kasi lagi daw kami magkasama. So, may pa-letter siya pero bawal basahin. Parang ano to, be? Ano yung pasabuntis? Yung pinapaskan? Ito. Parang sa sobrang black and white nung padala niyang mga picture namin. Thank you! I love you so much, be! Mga binigay sa akin ni Light. I love you, be. Thank you very much. Thank you so much. I love you so much. Thank you, aking kapatid. Thank you, be. My sister and everything. I love you. Thank you so much, be. So, guys, may isa pa po tayong pahabol na cake galing kay Kyle, yung friend ko from Lasal. Nandyan? Sige, okay lang. Hayaan mo siya dyan kung natatakot ka sa kanya. So, kasama ko, guys, si Jure. So, pahabol to ni Kyle. Thank you, Kyle. I love you. Thank you so much. Para na ako, guys, mag-aasap. Ang dami kong cake. Thank you, Kyle. Ay, sino